Oops! Inuubo ka rin ba? For sure? Hindi ka na nag-iisa. Nakaka-istorbong ubo? Ano nga ba ang lunas? Naku, paano na lang kung walang budget? Kaya naman, pahirap na ubo? Please lang, layuan mo ako. Ano ka ba ang dahilan ng pag-ubo ng isang tao? Ang ubo ay maaaring palatandaan ng iba pang sakit na may kinalaman sa lalamunan, ating baga, at bronchi. Ano nga ba ang bronchi? Ang bronchi, ito yung daanan ng hangin. Ito yung mga tubo na daanan ng hangin sa ating baga. Ang pag-ubo ay maaaring dahil din sa common colds. Ito yung sipon na may kasamang ubo, flu o trangkaso, allergies, may tinatawag din na dahil sa smoker's cough. Ito yung dahil sa paninigarilyo at marami pang iba. Ang pag-ubo ng isang tao ay paraan ng ating katawan para mailabas at malinis ang mga plema at mikrobyo na nag-hide out sa ating lalamunan at baga. Kaya naman mainam pala ito para mailabas ang bakterya at plema. Kaya naman kung ikaw ay nagsususpecha na may plema sa iyong baga at lalamunan, please lang gumawa ka ng paraan para mapalambot ang iyong plema at mailabas ito. Hello! Ako si Larry, isang pharmacy assistant. For this video, let's talk about ubo. Ano nga ba ang dahilan nito? Mga sintomas, mga common types ng ubo, at kung anong-ano pa tungkol sa ubo. Siyempre, paano ba masusolusyonan ang ubo? Kaya naman samahan po ninyo ako sa pagtalakay ng napakagandang topic na ito. Let's go! At ito yung iba't ibang klase ng ubo. Una dyan, yung ubo na tuyo o dry cough o yung ubo na walang plema. Tuyong ubo. So, maaring ang sanhi nito ay dahil sa simpleng sipon o trangkaso at maaring dahil din sa paninigarilyo o yung tinatawag na smoker's cough. Alam mo ba na ang paninigarilyo ay nakakasama, nakakasira at nakakabutas ng ating bronchi, yung mga tubo na daanan ng hangin sa ating baga. Kaya para maiwasan na mabutas ang mga tubong ito, habang maaga, iwasan ang paninigarilyo. Ikalawang klase ng ubo ay yung ubo na may kaunting plema o ubo na maraming plema. Ito yung ubong may plema. Ito naman ay maaaring sanhi ng mga problemang bronchitis, pulmonya, at maaaring dahil din sa asthma o hika. Ikatlong klase ng ubo ay yung ubo na may hingal o yung ubo na may paghirap sa paghinga. Ayun, so ito ay maaaring dahil din sa hikaw, asthma, yung matinding ubo na ang hirap na i-control, at maaaring may problema ka sa puso kaya ganun ang pag-ubo mo, nahihirapan ka sa paghinga. Kaapat na klase ng ubo, yung ubo na pabalik-balik o yung matinding ubo. Ito ay maaaring dahil naman sa TB, yung tuberculosis, maaaring dahil din sa pabalik-balik na sumpong ng asthma, paninigarilyo, at maaari din sa pabalik-balik na problema ng bronchitis. Kaya maaari na magpa-check up pag ganito na ang kondisyon ng iyong ubo. At yung ikalima, yung ubo na may kasamang dugo. Naku, grabe na yan. Ang ubo naman na ganito ay maaaring dahil na nga sa TB at pulmonya. So kadalasan kapag may tuberculosis, kailangan na magpa-x-ray at binibigyan ng TB medicines. Kaya naman magpakonsulta sa inyong healthcare provider or doctor para sa gamutan ng tuberculosis. Gayun din sa pulmonya, usually binibigyan ng antibiotics dahil may infection na ang baga, kaya naman kailangan magsagawa ng medications. Kaya pinapayo na pag ganito na ang klase ng ubo, magkonsulta at humingi ng payo sa inyong doktor. So ayan ang iba't ibang klase ng ubo. At para sa pangkaraniwan na ubo na sanhi ng simpleng sipon, trangkaso, at allergies, ito ay maaari mong gawin. Una, uminom ng 8 to 12 glasses of water. Dahil talaga namang ang tubig
ay nakakapagpalabnaw ng plema. At kung malabnaw na ang plema, mas mabilis na itong mailalabas ng ating katawan. So, tubig is life. Ikalawa, humigop ng sabaw ng manok. Dahil talaga namang ang sabaw ng manok ay mainam at nagpapaluwag ng ating mga tubo sa baga. So, humigop ng sabaw. Ikatlo, itigil muna ang pagyuyusi dahil ang paninigarilyo ay talaga namang nakakasira at nakakabutas ng ating baga. Kaya, no to yosi. At ikaapat, ayan, pag may budget, mag-vitamin C tablet. Uminom ng potency kung may budget lang naman dahil ayon sa pag-aaral, sa pag-inom ng vitamin C or potency, mas mabilis mawala ang ating ubo dahil pinapalakas nito ang ating immune system. Vitamin C everyday. At ikalima, lumanghap ng mainit na singaw ng mainit na tubig. Paano gawin? Kumuha ng balde, lagyan ito ng mainit na tubig at saka umupo sa harapan nito. Subukan din na lagyan ng mint, oil of eucalyptus at bakerab para mas relaxing at mas bongga na. And then, sukluban ang ulo at yung balde at saka huminga ng malalim for about 15 minutes and then gawin ito ng twice a day para mas mabilis mawala ang pangkaraniwang ubo. O, diba? Bongga. At di rin magpapahuli ang 3 halamang gamot na aking na-discover. No budget, no problem. O, diba? Ang 3 halamang gamot na aking na-discover na very powerful para mabilis na mapagaling ang simple o anumang klase ng ubo agad-agad. Siya si dahon ng sampalok, dahon ng lagundi at dahon ng oregano. Talaga namang very powerful ang mga halamang gamot na ito para maibsan ang inyong pahirap na ubo. Walang gastos. Ayan, for this time, napili ko si dahon ng oregano dahil meron kaming tanim nito. Ayan, kakailanganin lamang natin ng 1 tasa, ganun kadami, 1 tasa ng dahon ng oregano. Pipitas tayo ng sariwa hanggang 1 tasa ng dahon ng oregano. Gagayatin ito, hihiwain sa maliliit at saka ilalaga for about 15 minutes sa 3 tasa ng tubig. So for 15 minutes, ilalaga mo ito, hayaan lamang na nakabukas, walang takip ang kaldero para makasingaw. Ayan, so ilalaga for 15 minutes, hayaang na walang takip para sumingaw ang aroma ng oregano. And then, after 15 minutes, maaari kang uminom ng kalahating baso. Kalahating baso lamang ng oregano tea for 3 times a day. Umaga, tanghali, gabi, oregano tea. Para mabilis mawala ang iyong ubo. So, kanina, naglaga na ako ng oregano. So, let's try. Let's have a toast. Ang lasa niya is very strong. Para talaga siyang nakakaginhawa. So, this is proven na sa mga halamang gamot na libro, talaga namang pinakikitaan ng oregano ng bisa para sa mga ubo. Kasama na rin dyan yung sipon. Ayan, oregano tea. Half cup, 3 times a day. At syempre pa, humahabol dyan si calamansi. Maaari din tayong magtimpla ng calamansi juice. Ayan, 1 baso ng maligamgam na calamansi juice. Kakailanganin lamang natin ng 3 butil ng calamansi. Hiwain ito at pigain sa 1 baso ng maligamgam na tubig. Maaring lagyan ng konting asukal to taste. And then, let's try. Nung bata ako, pag may ubot sipon kami sa bahay, laging may calamansi juice si mommy. Very refreshing. Sarap. So,
kalamansi ay punong-puno ng vitamin C. So, maaari itong gawin kapag may ubo. 1 glass ng maligamgam na tubig na may kalamansi juice twice a day. O kung wala ka namang ubo, kahit everyday kalamansi juice. Very healthy. Oregano tea, kalamansi juice, kahit alin sa dalawa, powerful. Para sa ubo, goodbye na. Ayan. At kung nagustuhan po ninyo ang video na ito tungkol sa ubo, at baguhan ka sa ating Larry Francisco Vlogs YouTube channel, mag-subscribe na po kayo, i-like at i-share na rin at i-click ang bell button para sa ating mga bagong kaganapan. Ako po si Larry. Maraming salamat po.